أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وبعد والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Tinggian pengguna na ako galab ako pamakang galabakan niyo na pagkasunod ka no ko kasurga no Allah. Ay bitaro Rasulullah afshus salama bainakum. Panguraw niyo so salam kundulun-dulunan niyo. Mana sebaganda no bibiya so sila maraktano ka sabab to sa ayaw nga niyan na pagkasurga tano Bagasultan ko kasugan o kadnantan o Rabbul Alamin. Oriano kaya bandugatan ko Allah, nagugya salatin ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Napaganero na panalamatan tano sa Allah sabab sa pagkad naging kaya nagidiya kalilimod. Ikadwa na panalamatan na naging kaya loksak nagugmupanugangan ada sa lagaw kay speaker pangalian balindong. Bakan dun Allah sumurian si kumapiya ayamala na pakambarakat nun Allah so katataguyan si saging kaya dunia. Ikadwa na panalamatan na nagyamot loksak na kapapantagan na mayor si saging kaya municipality Amalabang ada sa lagaw kay Alinadir Mariam Balindong siyapan sa kanya no Allah lalayon na pahumanuman ang kiran no Allah so manangiran si saging kaya dunia. Ayamala na pahumanuman ang kiran no Allah so manangiran si sa yaumul qiyamah. Pagkanero na tinudundan no nada marat ako kandingan-dingan ang tanong kung mangalimu Allah. Pag-ibitiru Allah sa Quran, wala junaha alaykum an tabtagu fadlan min rabbikum. Dati ko Allah marata kung kandingan-dingan niyo kung mangalimu kadnan tanwa Rabbul Alamin. Uwan. Sabab bro na makapirakong kapito yaging kaya mga nuksakan ayaw ko nakuha na manutan o pagagan, nakubukabubuhan, nagyang ko ito pagkusay tanong. Apiapan dito na panganitan ko Allah. Apiapan mababas o pagkusay tanong saya na upang makaayuda na miyaw sugusug ka noron. Owan. Miyaw sayad nagyang ko ito akadak lang o pagkusay si saging kaulan-ulan na Ramadan. Na ugahin na ayaw ko pagkusay tanong nagyang ko ito pwede sumpatan dalo gyud ko to mga useno mga ulama dano aga pa kaya iman to na dito no katawan na iman to tano pan katukawi paganero na tano dan dano na gyud kay ulan-ulan na Ramadan nakatawan dano ulan-ulan na ya kapamuasa na aya pitero Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man sama yawman fi sabilillah ba'ada Allah wajhahu 'anil nar 70 kharifa. Sana tigo Rasulullah sa mamuasa sa suwaswatian, mamuasa sa salungambu aswaswatian ko Allah na pagawatan sa kanian Allah si konaraka o sol o 70 kharifa ayamana kharifa na 70 ragu mana niya na umantan o mamuasa sa salungambu aswaswatan si Allah na ayaw nga niya na pagawatan tano Allah si konaraka o sulat o 70 ragun. Na ayaw tununod tano na 30 gawi aging kayaw nanula na Ramadan. Natakapangagyan ko to 70 ragun sa mga 30. Na ayaw tununod tano na tiguwa wa inna yawman 'inda rabbika ka'alfi sanatin mimma ta'udun. Mata na tigwalla asusan naman rokano na ayat timbang yang ko Allah na sanggiburak. Mana ne nagyang ko to 70 ragun na susan naman ro na takpang ka sa sanggiburagun nagyutoy kakawat ka kunara ka jahannam umang ka mamuasa ko Allah sa suwaswat ka ukadnan dan wa Rabbul Alamin. Kaya sa puta na to? Alright. Manukan ang pumamakin ako. Ayaw paglupas tano sa yan, apiatano kuwatan ang pangukado dunia na muling tano pangko mga duwan o agama tano agama Islam. Isa, akatawan tano, malabit yara, si saging kaya bulan na Ramadan, aga pa kaya tamang pangko mga wata, nakatawan niran, na susungaw o bara puasa.
Uy, tunay ka kami niya kung sanggaw puasa. Mamot, Allahu Akbar. Mamot. So kung sanggaw puasa na mamot, benaranan. Dia nani Peter Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Khalufu fami as-saimi atyabu 'inda Allah min rihi al-mis. So pangboboan ang pagkapon kung ngari o puasa na mas mamot wallah adigyan ko to akastori. Ayamaan na akastori o pamakasisaging kaya masana perfume. Oh, perfume. Na ustad, ino to, iman to na di ko dipusa na sangawan na kan sukudakan na maduwag kubuan niya nun. Kenapa ayaman niyan na beragi mamut songari obara asno obara puasa yang bisa hadith na betanu saya pesesengawa. Why? Tapangingaman asangawi nga supedeka ako pa kaya iman tom na may pananaw bisa nompo. Na kau dunia man so lugi yung kumiyaka pirapulo aulan-ulan. Why? Kenapa ayaman niyan? Semua kasi darudupa ka. Why? Paka mo ayan tano, giyo ka na nakatir o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ako pa kaya, betano din pagkanag, na di tano katawan ni piu-piu na pakaantapan. Tano na tano. So syahid, na daanawanan na nakapatay. Masyahid ka kulanan wallah. Na ayah Peter o Rasulullah, may panutul pa sa hadith, na so syahid, na mawafat, na milabang, na pag-inayron wallah yung kutwa kana abalas agagwanian na maylay niyan na ya peturo niyan na ya Allah na ubo ko makapumbulingan sa dunia na matay ako mampuruman sa langit ukya patayakan na taman sa api ang managtigyan pira pulo ikapakambulingan na kan sa dunia na magdamba kang puruman sukya syahidaban na pangaraw na kan natigag yung kutan na syahid. Ano sabab? May ilay niya nagyang uto akal abalas akagwanian ko kaya syahidian ko lalan wallah na so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baru dengan ayaw tigyan suwatigan suruhu syahid rihuhu rihul mis suwatigan suruhu syahid na ayaw niyan na datar sabaw o kastori maana malagit siran sabo ako suditan uditero ni mga perfume malagit sabo na pitero Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khalufu fami as-saimi atyabu 'inda Allah min rihil mis. So pangbabawa na pagkapon kung ngari o puasa na mas mamut wallah adiso kasturi sama nuto na surugo syahid na malagit sabo ako so perfume na so sengaw puasa na mas mamot adiso perfume. Uway, maka na nabisa manuto so so pangbabawan apakapon kung ngari o puasa adisi kurugo syahid. Ustad, dapat maka mo ayan nagyapong mo niyan. Inubuya, ito po ako na naging isang awakan na kapag kaya makulaps na kadon sa napas. Uway. Diyan na dito no Rasulullah sallallahu alaihi wasallam abo o ngari o puasa na yakapura mo ayanan na sisa yawmul qiyamah. Sa moriya naman, sisa yawmul qiyamah na makataling umatanoro. Kung ito sa yawmul qiyamah, pagkara ni so anuman na kada gyang kaya sindong anuman. Kada, natunay yung maniyan, pagkalibutong sa tama na malibutong. Nayak na so ayan, nawidakan na da sulutan. Da ka awi do tanu akan bagar pukawi jasil pono saya mul qiyamah. Kasi sa gyud ko masana tamang ko dimbuatan mga pembuatan sauras na sumpang udah na pagkaputi abuken na kerepas. Uway, sakali pada sa gyud ko masa. Na yaumul qiyamah na malibutang sa tama na malibutang na pituro Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siya tigyan si sa yaumul qiyamah ya'tun al-ummah so ummatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya'tuna yawmal qiyamati ghurran muhajjalina min athari wudu. Pagkatali umat ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam so pagtawagan si sa yawmal qiyamah nagisisin daw agyang koto ang mga anggota pagkul mo abdasiran. Paano na tayo ano? Yun na sirak tarubunan ini bagay
o kaddantan wa Rabbul Alamin. Ino to, so to sa sakatano na pagtautan o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ano sabab? Ito na masaw to, alam mo no kaado na makamamasa. Oy, ipun kumasaw Adam na taman si saging kay more-more pagintaw saging kay dunia na makamamasa si saging ko to masa. Naya kitus ko pagtaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nagyong ko to sindo nagyong ko to ang mga anggota abdomo abdes. Ikadua kito saraktan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na susangaw umarew barapuasa na pagumboto sa miyakamot-mot si sayang kuntiyam. Kung agiro sa mga tawa, anto na ini agike miyakamot-mot adini pagapoon. Uway, nayapatero nila naginan so pangbombawan o ngare o barapuasa. Siraktan ubunan imbugay o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kaya tawa na na, pakapya ginawatan mo, pakatali mo matanong si sayaw kuntiyam na mga amutan mi sengaw. Uy, gede nga man, namya gede nga sa tarak, namya ka gede nga pa sa iroron na manupuging buway rak ka, na manungan ko bukara, namimbat mo sa mga isa-isa. Uy, nagkaya ka sa tama na kaya, kaya miya kapya ko saya, udi namya ka tot ka, namimbuwa, namya sabit sa madubo, aging kaya, sulo tarak. Nagkupa kaya, makamida ka nakapan, kaya ka, ayapan roo, amya ka daga na pagtaw agati mo si saging ko to amasa na kilbitan ro nasusangaw tano imanto na pagumbaw to si sayang kiyama sa miyak ka motomot apang gubawan siya butan to alright ikadua Ustad ino uman Ramadan na pag-usay din mga ulama igira amya ka taling masulan ulan na Ramadan editoro na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam إذا جاء رمضان فتحت أبواب الجنة وغلقت أبواب الجحيم وغلت الشياطين. Ustad, ino to man to kataling umasulan ulan na Ramadan na aya din yung dituron na pangalalakaan sa pamintuan ng mga surga, na pangalalakaan sa pamintuan ng naraka, na pumatong sa mga syaitan. Na ino buwang ya kada-kada na di ka nabakiman to sa mga raratagan na ba? Aulan ulan na Ramadan na papatong sa mga syaitan. Katawan-tan, ito na isabab. Tipulandan, pamagin na gano'n piya. Ay, sabab na, tanong. So, Iblis, katawan-tan sa Iblis, So, Iblis, na inadins kanya ng Allah, nang sis kanya puto mga jin. Kaso mga kaadin ng Allah, na mga malaikat, mga jin, mga manusia, mga pangangayaman. Naso Iblis na sipon ko mga jin. Nasa katanong na tanong po. Kung mga manusia tanong. Naso Iblis na inad no Allah asipon ko mga jin na katawan tanong. So mga jin na miyaloy sa Quran. Adi ko ba kayo batano mailay? Adi sabab? Sabab sa miyakarata-rata sila ni mga buntan. Marata sila ni buntan na di kagagawa manusia o banian may layagyan ko to abunta ng mga jin. Na may kaysa anungan na so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na diskan yan di mangot pa sa disirto. Na may ilayo sa kataw o mga sahabat niyan. Na dito di marangit sa Rasulullah dituro. Na may ilayo yan, ada pa diyan. Yung ko sa kataw ng mga sahabat doon ni sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di mangot pa na ada pa diyan. Dituro na ada pa diyan na di marangit. Na inubay niyan, natigin na ya Rasulullah na hantagi ka na di nga dimitiray. Di Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dia ka natigyan di pamusyatan so mga pagaritan ng mga kaya jin, dia tigyan ko pa kaya di nga magagod. Na ipatagalian ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kailan niya no? Nati Rasulullah, ay pagkatagal ka, na pagkadairo natigyan na pamamakin ng kadaan, so lagam. Agiyan ka na ng mga jin, na umagagam ka, nagyuto pang ka, pakinayakan ka subudaliran. Na piyakikin na gunu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, so suwaraw mga jin, na miyama ka kuro agiyan ko to asa ka ko mga sahaba, sa kiyanak-kiyan ko, suwaraw o mga jin. Kaya Rasulullah, tingin na, diya ka din paginayin sa mga bundaliran. Diya ka din paginayin sa mga bundaliran. Agiyan to. So Iblis, na inadin Allah na bunsi ko mga
jin na maratay buntal, maratay paras. Nakagigumadan wallah, ano niya biya kapagingan? Sisa? Surga. Oh, sa surga. So, ibalik sa sibo maning ko surga. Kagigumata ko sa surga, nakagimaratay paras, na biya katay wallah, na biya kapuras wallah sa paras ang mga malaikat. Para sa mga malaikat, na daro pagtama na wallah, na biyakin datuan niya no, na yun kaya matagtan walang itimanto. Iya, naguni na aya ulwansa ng mga malaikat na swibelis. Oy, biya katay ang swibelis. Iya tutundado na miya panutulaya sa Al-Bidayah wa Nihaya. Siko kitab, apunan ako kapusa. Oy, adna po diyan. Na, kagi kumadun swibelis na maulaw to, inalin subuntalian, pimbala para sa mga malaikat, biya katay-tay, biya kindutuan no naging kaya matagtan wa langit, na ulwans kaniyang mga malaikat. Na mababaling siya ko surga, na kuwani ko adan ng Allah sa Adam alayhi salatu wassalam, na kaya ko makamuayang sa Adam ang buloy ang manusia, na tiguang na kung mga malaikat yan, wa ittala rabbuka lil malaikat isjudu li Adam. Ay mga malaikat akan na sujudin niyo so Adam. Fasajadu illa iblis, na sumyujud siran, nang taso iblis. Tanong ng tanong, ayat yan Allah, ayat siyo Allah, sujud na so mga malaikat. Malaikat si iblis. Oy, malaikat si iblis. Ano man ini kapura mo yan ako ayat mo siyo Allah, na so mga malaikat, nakalabong man si iblis. Ano sebab? Padro so iblis. But asyugo Allah so iblis isagyan ko to ang mga malaikat, agyagyong ko to ang masa na may itong so iblis ko mga malaikat. Nagyutitig Allah, uswaid qala rabbuka lil malaika. Wala ko turo Allah ko mga malaikat, apadro so iblis. May itong ko mga malaikat. Sujud ka na na ayaw ko sumiyujud sila naman na ayaw ko da sujud na so iblis. Tanong na tanong, madatahu so iblis sa surga. Siya pakianso? Allah. Pia ka mamasayato, adigyan mo pa manusia, madatahu si sagyan kayo, lalo na Ramadan, na di mo na dusa. Mas para mamasagyan mo pa, madatahu si sagyan kaya surga, na di niya man dimimitiray sukad ng tanwa Rabbul Alamin, na padirman sa mga malaikat Allah, na kerawan yung sumupak sa Allah. Antay niya kasubong sa marata agalubag. Antay niya kasubong, buhat na syaitan ro. Da syaitan si busurgo Allah. Haram ala asyayatin ay yaskunu fil jannah. Uway, haram po mga syaitan. Ubasiran, maging busurgo Allah. Da syaitan sa giyang otoras ka, so iblis na, kanaba syaitan sa giyang otoras ka. Iitan po mga malaikat Allah. Antay niya kasubong, ayam niya kasubong sa kaya sumpakan niya Allah, kaya buradusan niya, naging kaya ba ya? Ginawa niya, ito'y sabab, asisagin kaya wala na Ramadan, na upakailangan sa di buradusa, na di niusilit po mga ustad, po mga alim, agi mga alim na mga bukag, agi man sinandagtaran at tigiran na, kutong po sa mga syaitan, na ina ang abugad, na di ka nabag sa marata. Siya pong bukistit po mga ulama, kanabag ito. Ayaw maana niya na apyapan papatangon sa mga syaitan sisagin kaya masa na ad na mga pangalabag sa marata ka, ad na pagkasugur ka sa marata. Yan kaya ba ya? Ginawang ka. Yan kaya ginawang ka. Tanay pitero Allah. Wa inna nafsa na ammaratun bisu. Mataan aso ginawang ka na mapasang ikasugo sa marata. Nagina ni pagkakuan ka sa ano to? Pagkasugur ka sa marata, galabag. Why? Ginanit pagkasugur ka sa marata, galabag. Naman yan, adap mo. Manutanong sumadan? Why? Sama nito na, so puasa, nagkawat ka niya muna na jahannam. Ikadwa na, so sungaw bara puasa. Ikatalo na, so, kaya patong ako mga syaitan. Why? Sama na yan, ikadwa pulo agunong. Kung ano na Ramadan, na magabi, na ikadwa pulo ako
Pito, na manotano, sumpatan, nagyang ko to, mga usaya ko Laylatul Qadr, kakano-kano na wala na niyon manag, na miyan nag-iusaya. Katawan na ka na miyan usay sayo, oo. Umanan tano sa may ito. Tano ng tano ha, yung ka na Laylatul Qadr, na piyanong tuluan ba sa Quran, sa isa doon na surah. Suratul Qadr, maana Qadr, na ukuran ako sa salaan. Okay, ukuran ako sa salaan. Tunay matatago ko Laylatul Qadr. Tunay matatago. Turun sa mga malaikat. Yuto'y katawan na no. Okay, yuto'y pagong kaganaya katawan na no. Turun sa mga malaikat. Hinang surak tanong na mga manusia na ilay tanong surkon wallah. Tunay bidiro wallah. Inna anzalnahu fi laylatin Qadr. Pagang-paga na ya panutul Allah sa Laylatul Qadr na ya pianutul yan na sa Quran. Owa, yun ay naman ito sa Quran. Matalas kami at higuan ba na inituro namin sa Baitul Izza. Giyan na Baitul Izza na Kaabanan. Kaaba, lagi-lagi Kaaba sa dunia, sa Saudi. Na ayat putusan na Baitul Izza. Saan inituro sa Quran? Giya Kaaba, Baitul Izza, na maataga na yung kaya kaabatan mo sa dunia kata sa Makkah na manarus na o kaaba sa langit at betuan sa Baitul Izza na ano po na kaaba sa puro-puro langit at beturon na Baitul Ma'mur. Baitul Ma'mur. Uway, tanwa kaaba minawi sa Quran. Baitul Atiq, Baitul Izza, Baitul Ma'mur. Kailangan katawan-tanungan ano? Gito. Tiguan ba, inituro namin sa Quran ko Laylatul kagagawi ko Laylatul Qadr. Sisagin kaya ba matagtan wa langit sa Baitul Izza. Na inituro no Allah na buo ang Quran. Sunod-sunod Quran na ayat ni inituro no Allah. Na ayat inituro niya sisagin kaya no dunia nuzila ala Muhammadin munajjaman wa muqassata. Inituro ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Agyutong ni kaya peluin niya na Nabi na sigok kagagawi ko Laylatul Qadr. Pagang-pagang na yan, iturun sa Quran ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Agyutong ni puna no kaya peluin niya na Nabi na Laylatul Qadr. Tunay manan yan, ay kaya peluin o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ang Nabi na so si kumasa Laylatul Qadr. Dito na katawan. Oh. Gina, kaya ba yung Nabi? Ang Nabi na si Laylatul Qadr. Na, tinunog yung man, wa ma adraka ma Laylatul Qadr. Tunay, katawan ka ko Laylatul Qadr. Pakaisinan wallah, dinyan kailangan susembot. Maana, ang malay kipantag su'y pagisi wallah. Inuman magay si wallah ka malay kipantag. Lagi do, al-qari'atu mal-qari'ah. Wa ma adraka mal-qari'ah. Tunati ko wallahi, katawan ka ko karya. Uway, nakanabuto kailangan sa sunggo. Mana niya na malaking pantag, tunagi ko ito karya. Yawma yakunun nasu kal farashil. Mabito, kubuloy sa mga tao, sisagyan ko tama, yuto sa bangkit. Kubuloy sa mga tao, pingitog siya sa puro, lagi nagyan ko ito, miyamakay ito ito, paru-paru. Uway. Nalagi na na. Wa ma adraka ma Laylatul Qadr. Tunay katawin ka ko Laylatul Qadr. Maanan niya na malay kipantag sa Laylatul Qadr. Laylatul Qadri khairun min alfi shahr. So kagagaya ko Laylatul Qadr na tumuk wallah adigyan ko mas mapia adigyan ko to sanggibwa ulan-ulan. So sanggibwa ulan-ulan na ayat timbang yan na 83 years ago 33 months. Uway, wala pulo ako ragun, ako talo, awla-lula. Yun timbang yan, oh. Natano ng tanong, kenapa kagiyam, ya aliro, khairum min alfi shahr. Natuturog na mamu, na khairum min alfi shahr. Di, aya kapuga mo, aya nagyan kanan, khairum min alfi shahr. Now, simple ka suwata, sisagyan ko ito ang kagagawi. Uway, yun kapuga mo, ayan yan. Yang kutwa, khairun min alfi shahr. Naupanang buyang karo, sa apya budwa karakat, nakatuloy ka sa Laylatul Qadr, na ipilistaro sigiraw, na mayroong buyang sa
Simyano po yan kung pagagawi sa ayaw belas yan na lagi nagyan po ito walo polo ko talo ragu owan na umamu udigadig marites kapamagon ta dane tunay niya pamasay giraw owan na yung mabuti surat ro nasi giraw na marites na yung belas yan na marites sa sobra walo polo ko talo ragu sa adun sa kalaabalas o mapunggalok kalaabalas agagwa ka si sagyong otwa masa na kalamang walusong ganun ka sa mga rarataa gala ba nadingon itong mula panapuntaman ka sa mga ganun ka sa mga simba gubukarakat na mabasad na pamatya ka sa Quran sa apiyamu suratul ikhlas batiyan ka sa makatalo so qul huwallahu ahad ka kisurat roog na sigiraw na biyatayan so Quran. Ito to, so qul huwallahu ahad na ta'adilu thuluth al-Quran. So qul huwallahu ahad na katitimbangan yan so ikatalubog ko Quran. Nabatiyan ka sa ikadua, na miya sabog yan nabatiyan ko, nabatiyan ka sa ikatalo, nalangon ka niya batiyan so Quran. Na maugulubog ko to na ipalistaro mga malaikat sige raw na miyamatya sa kubiyatiyan so kadendon o Quran usul o 70 ragu na makadyo kasi ko tarawin na umana kayo yun na dawagin so kadagka sa sekreto nagilistaro na miyanadaga ka sa 30 ragu gina so katatanaw maganda yan tanazzalul malaikatu warruhu fiha biidni rabbihim min kulli amr. Pakusitan ron. Turun ro so mga malaikat. Ako soro manaro kaso Jibril alaihi salatu wassalam. Ikadua, ya panutul sigo manubaya hadith nagyang ko roh na mga malaikat to ako turun sigo Lailatul Qadar makaturun siran na may malaikat so pwede na malaikat na YouTube pa nga makatutuna sila owan katawan niyo si sagyang ko ito kagagawi ko Lailatul Qadar na turo na gyang ka na mga malaikat na pituro Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al malaikatu fi tilka al-layla aktharu adadan min al-hasa fi tilka al-layla tiku Rasulullah al malaikatu aktharu adadan min al-hasa si sagyang ko ito kagagawi ko Lailatul Qadar na mas madakalibilangan sa mga malaikat adigyan ko ito miyamakay ito ato si saging kay dunia kuway miyamakay ito ato na mas madakat sila ni bilangan anda sila turun si saging kay dunia yung naman bilangan yan sabab ko kada kaliran nagito miyano itano Baitul Ma'mur si sa puro-puro Kaaba na oman dito mapita na adla diyo dito mga malaikat agyan po ito ang mga malaikat at yun dito na ayakan na kaliran ng gibuon ang mga malaikat. Na tunay tigong Rasulullah, makatuwa patigin agyan po ito ang mga malaikat na mapasat sila na pag-iwan nila nagyan po ito Baitul Ma'mur na di dinutok bubulingan taman sa di makataling masuyawon qiyam. Sana ko manatuwa o man dun mapitan at nalisan dito ang malaikat tas makaisi sa mga tawag na di dinutok bubulingan taman si sayaw ng kiyama. Mana niya no, umanip pa ko mga malaikat, nasalakot man ang malaikat. Di pagduman sa mga malaikat o Allah. Natanong na tanong, tunay guna ang kakuwaro si sagyang butuwa katulong ng mga malaikat si sagyang kaya dunia. Panilaman sa Jibril alaihi salatu wassalam, aulwa ng mga malaikat. Katawan niyo sa Jibril, siya umasa kailan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na matutok riyan at tigyan na langit sa kanayan na kaadal nagyan at tigyan na intira mata ka na miyapan wa Jibril lamun ng Jibril na kailan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sira ni turun si saging ka na nakagagawaya kapagay ang magabi mo lola uwan nakatawa-tawa tanong ng tanwaya makaturo na gyang puto ang mga malaikat matunay ko lola yaraw mga malaikat al-malaika yarawna fil ard min at-ta'at ma lam yaraw fi samawat makaturo sa mga malaikat si saging kay dunia na kailan sa tinggalubutan o mga tao mga simba si saging kay dunia adayran may ang mga simba o pito lapis sa langit
Uy, miyano siko, isa ko mga kitaba, tafsir. Kung kaya tafsiran yan si saging kaya, Suratul Qadr. Na makatulong kung sa mga malaikat, nagkaileran sa mga tao, at hingalabag sa simba, agyang ko ito ang mga simba, di na hingalabagan, na nakamasayo mga malaikat, siko 70 napisa, langit na sa mga malaikat, na yabugan magkiran ng simba. Natunay ko sa ayapon, yasma'una anina al-usa. Kanagiran agyang ko ito, adi kang pakaprago, o mga paradusa, si sagyang ko ito ang kagagawin. Ano sa baba din ang di ka pakaprago? Di sila din nakaprago si sagyang ko ito ang kagagawin. Sa kapagpaladira ko Allah, sa dinan di ka pamang ni sarila ko kadlan tanwara ko na alamin. Salabon mamu. O man doon magagawin iman to si sagyang kaya lang ba sa pulo gawin ko wala na Ramadan. Nailay ka sa mga masjid tano ka at nalin yung apong gulaw. O sa mga masjid na di marago. Sa mga walay na ano ba na di marago? Apong gulaw si sagyang ko pamasaya Allah narilaya ko ka. Allahumma innaka afuun tuhibbul fa'fu anna, fa'fu anni ya Allah. Ya Allah napatanas ka na paririna narilaya ko ka ya Allah. Nagyong ko to di ka pakapargo mga tao. Na tunay paturo ng mga malaikat. Yasma'una anina al-usat. Kung nagiran nagyong ko to di ka pakapargo mga beradusa. Naman nagiran nagyong sa mga malaikat. Giraw sa mga malaikat Ta'alaw, tigo mga malaikat. Saya ka doon mga malaikat, biyak kadag-dag lang mga malaikat. Ngunit tiro nila, nasma'u sawtan huwa ahabbu ila rabbina min tasbihina. Kaya saya ka doon, pamawakin ng ganda doon, agyan kaya mga lago, madi maragu. Agyan ka na, nadunan di ka makaparagu. Na lebih ang pagkabubayan ng Allah, adigyan ko ito, aditan di ka makapanasbi ka mga malaikat. Uwan. Si sagyang ko ito, kagagawin ay may tirong mga ulama, na kagagawianan, agkapakaya kalawanan ng mga manusia sa simba, so matatago ang mga malaikat ko, 7 lapis sa langit. Aginan, natunapan, panlangan-langan tanong sa pangani si sagyang ko ito, kagagawi, ada sabat, o mga mangani, so mga malaikat na pagamin nila nagyang kutwa, pangaling ka, ay mana maamin na ya Allah na tarimang kami. Na umangkamang ni Allah na bugang karakanaya na gumiro sa mga malaikat, amin. Nakada ka man nagyang kutwa mga malaikat, apang girawa amin, ayang kada kalian, na mas madakal adiso bilangan o miyama kay ito ato si saging kaya dunia. Nagiti sabab, agyan kaya namba mga kagagawi sa agyan kayo na Ramadan, na takapan tanong sa panaguntaman tanong kung simba tanong si Allah. Panganin tanong ko Allah, taufikan tanong niyan sa pagkalabag tanong sa mga simba tanong kaniyan, ayaw man na upupan niyan. Agyan kaya mga pagaritanong si sa Palestine, nago pakatagong brasain Allah. So mga Yahud, ako sulawan o mga tao, amiyugo, si sagyang kanan, diran di kaparingasa si sagyang kanan ng mga pagaritan o si sa Palestine, isampay tanong Allah kung pumakataling o magulan a Ramadan, pagambara ka niya nagtanong, agyan kaya katatagutan o si sagyang kaya dunia, ayamanan at timo tanong yan si sa Yawon Qiyama, si kukasurga niya, sa lagi nagyan kaya katitimot tanay manto, ya Allah narilay kami kaya Allah, Allahumma amin, ya Allah narilay kami kaya Allah. Siyang mutumana, aqulu hadha al-qawl, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.